Hey broskies, Gagi pare. I'm just so ugma right now and very much excited, like super legit ng year hat and all, because we are celebrating Father's Day. So I just wanted to say happy Father's Day po, mano po. No, just wanted to share some of the few things na naaalala ko sa tatay ko. Kape. Gagi pare, like super legit and all. Ang mga tatay ang legit na coffeeholic because hali pa sila sa trabaho. Ang libangan talaga nila ay magsurusup-sup ng super isog na kape every hapon. Another one is the sandok. Yung papa ko is the best cook ever. Like super legit and all. Pure-blooded Bicolano siya and all. Pero he is the best cook when it comes sa pagluluto ng mga pagkakanam sowaharang, maliputok and all. And Gagi pare, naalala ko bago siya lumabas every weekend para magsabong, Gagi pare, nilulutuan niya na kami and all para hindi magkaranggot yung mom ko, para legit payagan siya and all. You call this one belt, but for me, we call this in Bicol as paha or sinturon. Ito yung pinaka the best na naaalala ko sa kanya and all because my dad, katulad ng tatay ninyo, disciplinarian din siya and all. Nilalatog kami every time na overtime na kami sa kawatan or may mga ginigibo kaming maraot and all. And more than anything else, sa gabos ng mga pakol niya, latog niya sa akin and all, ang natutunan ko talaga sa kanya is really disiplina and really about respecting yung rules na igwa, and then also respecting kung ano yung pinag-ulayan na oras and all. So, happy Father's Day sa gabos ng mga tatay dyan. Saludo ako sa inyo and maraming salamat for being the best provider sa harong namin. And I hope we are making you proud. Happy Father's Day po mga broskies! Ay, Gagi pare.